E! Ang, ang daming nagtatanong sa akin eh. Tungkol sa compromise agreement. San ba nang galing sir yung compromise agreement? At ano yung compromise agreement? Minsan kasi, ang taxpayer, lagyan natin TP. No? Meron siyang deficiency tax. Ayan, deficiency tax. Okay? So, sabi ng BIR, o sige kung hindi mo kayang bayaran, mag-enter tayo into compromise agreement. Ayan. Una, isipin nyo muna sino yung BIR na nag offer ng compromise agreement. So maraming klase ng BIR. Yan, may RO, may GS, may RDO, mayroong chief legal division, mayroong chief assessment division, mayroong regional director at meron at ang huli ay commissioner of internal revenue. Ang dami. Alam po ba ninyo, pag nag-enter kayo ng compromise agreement, hindi pa ho kayo nakapag-compromise. <gasps> Totoo 'yon. Yes. Pag-usapan natin. Okay? Ang ibig sabihin lang ho ng compromise agreement, kung may utang kayo na 1 million pesos sa BIR. Ayan may deficiency tax kay na 1 million. Hindi ko kayang bayaran, Mr. Maestro. O sige, sabi nung, sabi nito, sabi nito, to, ito, ito, ito. Lahat na yan. Lahat ng ko. O magbayad ka na lang ng 500,000. So, pinag-execute ka ng compromise agreement. Kala nyo, valid and binding yung compromise agreement hindi po hindi ho valid basta ang nagrekomenda at pumirma ng compromise agreement ay ROGS RDO Chief Legal Division Chief uh, Assessment Division Regional Director dagdagan natin Chief Collection Division ayan kung ito po ang mga taong ito ang pumirma pwede ho yung baguhin. Ito, pwede ni i-reject ni BIR Commissioner yung compromise agreement. So, ano yung compromise? Nagbayad ako ng 500 at the end of the day, hindi inalaw ni BIR Commissioner, magbabayad ka uli na 1 million na uh, ng, ng, ng uh, remaining plus ha huh? plus surcharges plus interest plus penalty. Pwede yan ang mangyari po sa inyo. Next, e eh kung si BIR Commissioner ang nag-offer, ayun, si CIR ang kapapaano pa mo, pwede pa ho siyang i-reject again. Ang magre-reject court. Ayun. Pag may nagdemanda o oh, mali, disadvantageous sa gobyerno yung compromise agreement, pwede ho ang i-reject ng court. So, eh ano, ano, anong, anong, anong uh, value ng compromise agreement kung hindi a-accept uh, ng higher-ups, edi eh, wala. Hindi nga in-accept ng higher-ups, edi eh. walang value. Ngayon, ang diskarte sa compromise agreement dapat nasa proper channel ka. Dapat nasa proper due process ka. Yan lang po yung tip ko sa inyo. At teka muna bago ko ibigay yung further tip ko sa inyo. Huwag naman nyo sanang i-pass forward ito. Eh, Mag-advertise lang po ako. Naghahanap po ako ng business partners sa Oplan Candado. So, yung mga business partners ko po ay imamarket ko kayo through the tax mapping apps. Paki, ano nyo na po, download. Naghahanap din po ako ng mga business partner para sa tax mapping specialista. Ito ho, Oplan Candado Specialista. Itong libro na to ay nakapag-cancel na ho ito ng uh, ng 48-hour notice, 5-day bad collect bad compliance notice. Ito po nakapag-cancel na to ng violation checklist, okay, yung mga penalty. So, kailangan ho ninyo ito bilang tax specialist. At itong libro na ho ito ay makapag-reduce -re ho ng problema tungkol sa inheritance tax o inheritance problems at estate tax monthly na ho gagawin ko diyan kasi palapit na ho ang tax mapping. Ah, tax amnesty. So, ang moral lesson sa compromise agreement, pwede ho ninyong gawin yan if nasa proper due process kayo. Yun ho yung ile natin later on, dun ho sa mga tax specialista po natin, yung magiging miyembro. Ako ho yung magiging mentor ho ninyo. And next, uh, alamin ho ninyo kung sino ang dapat pumirma sa compromise agreement para hindi huyaan yaan reject Yan, okay? At taalalahanin ho ninyo na ang korte, pag hindi kursunada yung compromise agreement, kahit si commissioner pa ho ang pumirma niyan, pwede ho niyang i-reject. Okay? So, hanggang sa muli po, pag-aralan natin ng tax. At bumili na po kayo yung lalong na mga nasa corporation. Walang entry yung libro nyo, di ba? For the past 5,000 years. <laughs> hindi for the past 10 or 20 years na wala pa ring laman that is uh, tax evasion po pwede kayong kasuhan ng BIR ng tax evasion pag walang laman ng libro nyo Under revenue memorandum order number 15-95 ginagawa na ho ng BIR yan pumili na ho kayo nito 1675 pages siguradong may laman ng libro nyo tamang entry sa taxation. So, yung susunod nuhon nating video ay tungkol din sa compromise agreement. Abangan po ninyo 'yon. At uh, malaman po ninyo ano ba dapat ang content niyan. Ayon, content naman ang pag-uusapan natin. At later on, pag-uusapan din natin yung compromise penalty. Ayyan. Ano iyon yung compromise penalty? Nasa libro nito eh. Papakita ko sa inyo mamaya. See you later.